March is almost here kaya unti-unti nang nararamdaman ang pagtaas ng temperatura dahil sa mainit na panahon sa Camarines Sur. Pero ayon sa Pag-asa, nariyan pa naman ang amihan na nagdadala ng malamig na panahon tuwing gabi hanggang sa madaling araw. Dahil sa nalalapit na summer season, ay muling maglalabas ang Pag-asa ng heat index. Nakakakuha kami ng mga tataas na temperatura or maximum temperature sa buwan po ng Marso, Abril sa Mayo. Sa mga susunod pong araw ay mainit po ang ating panahon at mas lalo pa pong iinit yan. Sa kabila nito, nariyan pa rin umano ang epekto ng shear line o salubong ng mainit at malamig na hangin na magdadala ng maulang panahon sa ilang lugar sa Bicol Region. Kasama rin sa paalala ng Pag-asa ang mga nararapat gawing pag-iingat ngayong panahon ng tag-init at makakaranas tayo ng unti-unting pagtaas ng temperatura sa susunod na buwan. Kapag po may mga aktibidad po tayo during sa labas po ng ating workplace, sa mga activities po natin na ginagawa outside the office, ay mas maganda kung nasa lilim po tayo, no? At sa mga susunod pang mga araw ay tataas po talaga yung temperatura natin, except ngayong mga araw dito sa buwan ng Pebrero ay malamig pa rin pag umaga. Pero pagdating po ng alas 10 hanggang alas 11 ay nakakaranas na po talaga tayo ng mga matataas sa temperatura. So, bawas-bawasan po natin yung mga activities natin outdoors. Jam Garcia, CSN.